PO403104 generic stored EGR control mag circuit open. Ito random misfire. Yan, ito po. Dami po tayong gagawin. Ayan po. So, daan-daan lang, isa-isa lang po. Lalagyan natin na spark plug boot protection. Ito po yung papalit natin. It's new already. Mga kabra, mga kabagis, panibagong vlog ulit. Magpapalit tayo ng bagong starter at saka spark plug na yung sasakyan. Nakuha ko si American car yung sasakyan. Ito kaya yan, Joe. Tinignan kanina doon eh. Titignan natin yan. Box natin yan. Yan, bagong starter na naman. Para kondisyon, magbiyahe sa ibang state. Tanggal natin ito negative. We'll remove negative. This one. Tatanggalin po natin ito. We'll remove this. Remove this one intake. That's 10mm. This one 10mm. Then take this one. Intake here. Remove this. On here. Then near the dipstick. Then here. Filler plug. And then wirings. Remove that one. Yan po tayo magtatanggal. Yan. Tatanggalin tas iangat po natin yan. Put this one. Intake. This one. One here. Ito tanggalin po natin yan. Ito natanggal na rin. Ito. Remove that area. Just 8mm gamit dito. Remove this one near the dipstick. Yeah, one socket here. Move this. Millimeter here. Use 13mm here. Remove this one too.
Ito, tanggalin natin. So, tanggalin po natin ito. There's a spark plug here, 3. It's easier to install here. This one. Dito po, magtatanggal po tayo itong manifold po. So, yan, tatanggal lahat. We'll remove it. Tatanggalin natin. We'll remove this one. Yan. Kung tatanggalin natin, lagyan natin na will change spark plug. Oh, this is the problem. Oh, ito pala yung natanggal na isa. Spark number 4. Ito. Tapos nadamay na yung iba, kaya ito paulitan na lang natin. Uli sa shop. Yan na lang ang unahin. Ito po. Okay, nakabili tayo ng bago. Palit. Ito. Ito yung bago. It's new one. It's old. Ito yung old. Palit natin. Saglit lang po ito eh. Ito, gagamit tayo ng star. We'll use star here. See? It's easy. Ang paggawa po ng ganito, you will decide a little bit, you have a patient doing your car. Palit natin, champion eh, part lang ko eh, within ko nito. American car kasi ito eh. Ito po yun. On. Burn. Sunog na sunog. Ito po yung papalit natin. It's new already. Ito po yung isa. Tanggalin natin yan. Bago-bago pa itong ganito. See, dito po na ilalagay yung kanito, protection here. Boot protector. Put it here, apply here, and then here. Then we'll tighten it. Higpitan po natin. Ito, tanggal na natin. Balik na po natin yan. Yan. Loosen this one. Use star. Loosen it slowly and then tighten it slowly. So, ito. It's easier here in front. Yan. Mas madali pong tanggalin sa harapan eh. Yun sa likuran nito, manifold doon. Kasi dito marami kang tatanggalin. Ito, tatanggalin pa. Lagay tayo ng protector niya ulit. Ilalagay po natin, tapos higpitan. Ang paghigpit po rito, dahan-dahan lang po. Ayan.
Gagamit tayo ng extension. Yung isa yan, pangalawa, tapos pangatlo. Tapos sigpitan na lahat. Napalitan ng bagong spark plug uli. Yan. May tools po kayo pong magkuhan. Palit na lang. Dito kasi sa overseas mahal ang labor, kaya ako nang gumagawa. Ayan po yung natanggal natin. Yun mo there. Sira na pala oh. Ilang taon din ito mahigit 10 taon. Ngayon napalitan hanggang sa nabili Thank you Lord. Ito tanggal na natin, balik na po natin yan. Yan natin yung mga screw, well done already. Ito is this one, return all the stuff there, lahat yan, balik na yan lahat. Yan. Salamat sa panonood, thank you for watching mga kabro, mga kabagis. God bless you all, ingat kayo lagi.